Sa gudayon nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Carmen nga napauluan, pan nakaapektar, Dear Manong Nemi. Break time, Manong Nemi, ito opisina. Gagang kang kanayon kaming agsangsango, Manong Nemi. Iti best friend ko, ken ka-opisina Manong Nemi. Sino? Detoy, best friend ko. Sino nga ro? Kata kitang tatanagan na. Ni Nelia. Hindi tayo ibaga na kanyak. Kumusta kay ka ni Lowy? Okay kami, met. Di ka Mexico, ako pa anak yo. Iyor uri ko nga rod. Baka mat no nakapsot ni Lowy. Kat di na ka mapututan. No naglaing iso ng loko. Kadi, permi ko nam. Iso nga si ka-friend. Agasawa kay tuwiten. Kiniya bubot. Oh, pa dito ti plano mi. Kaya pa yung namin. At namin tutulungan na kapsat na. So, kumawatak, met. Mano pa yung katawan? Dua pa yung katawan no kasano. Baka ito nag-asawa kami, kat dagos kami namadaan iti anak, na kayo to kiniloy, kat akong pa eh. Ikalkalikal kong kumet, kaya kararag kong sabi ko tama experience ko matan iti aginaw, agpas nga, agtagibi ti anak. Di ka sa bulan yun ti katulong, tapos pagaringan tag-anakan. Wala. At bukod man nga malay. Kaya lang, dududwa kami, agtindulong kami ti trabaho ti unat ti balay. No iso tagluto, isak man no kati mga sikaso, tagdanas ka na may sikaso. Nimimas ti luto ni Lowy, siyak sika. Kadi, yung magkore ka, at na ibaga din kasinsin ko. Di ba? Nagkasar kayo kay ni Lowy kat adda kami. Siyempre, siyak ti midubonor mo. Inawis ko di kasinsin ko. Kapada ka malasang. Kit ko na nangarod kita po, nagguwapo na ito'y groom ko na nagkras ka ni Lowy. Iso nga malasin na. Ito na minsan ka nung papanda itimol. Adda, nakita na ni Lowy nga kaduwan nga napindas nga babae. Napindas ko na kata, ori simple jay, wala nga na, make-up na kay. Natural nga pintas. Di ka man nagangangawakas ta, Nelia. Sala mo liya bagbaga nga, the chicks ni Lowy. Ibagbagak lang keng ka, tinakita ti kasinsin ko. Nga ni Lowy, kat adda itimol, kasla dagat-gatangan dang adda kaduan nga babae. Kit ba ka natin ko office mate na? Office mate dati ko at atibayan ni Lowy di babae. Anang at atibayan? Ikikiman na jima na. Meaning, ikikir na. Bagag na ito yung angam ko. Sa mo'y bagbagang patpatagsaglayang ti asawam. Gayem ka, isong idanong ko keng ka, dito'y nakita, ti kasinsin ko. Baka ikaingas maglaing ni Lowy, deta. Sige, ipapandalatan nga kaingas na. Nga nagkamalid ti kasinsin ko. Nagbidot. Ti panang ipagarup na ni Lowy nga sa ako. Ni Lowy, okay? Period. Alpasan. Sana, saan ito nga maaramit ni Lowy ti kasta? Nabudno kanyak ti asawak, Nelia. Huwag na mok ngem, awang kas iti agsipot, awang kas ti agan-anad, awang kas ti agsiim. Diyak kahit nga mapasamak ti kasta. Diyak kahit nagsagapa ka po kinayat. Diyak kahit nga pumudno nga. Dumdek do di kundaway nga. Maduktalak, kamalaksid kanyat, kat adapay sa bali nga. Kat saan ka nga nagsangit Hamon pa'y napasama. Tilay bagbagang, so nga ko, nak,
Ibilang talaengan nga kaing-ingas laeng ni Louie na dyan nakita ti kasinsin ko. Okay, stop the topic. Isa din tan. Nangarigrigat ngamin manong no adaman kinagpaiswan na uno asaan. Ngayon, how man ti madlaw ko. Iti asawak. Sipod na kayin ayat kami, sipod nag-asawa kami. Nagamamu kami hindi kini Louie ti may nga party manom na imi. Dito kami matang nagsiningid. Pinasyarnak. Dato ng panagayat na kanya. Siyempre, dinamdamag kumati may papangkang kuwana. Nga iso na kano, ket agmaymaysan, talabayagin nga natay ti amana, kay natay ti inana. Iso kano manong name tinangikal kalikagum, iti pa nagturpos na iti kolehiyo, aging ganadaanan ti trabaho. Iso nga nagbit kami. Duwa nga tawen ti relasyon mi, manong name, sakam nagkalaysa. Idagkasar kami manong name saan nga naganak ken kuwana ti abay na. Anti na kano ken angkel na. Tawang nga rutin na naganak ken kuwana. Ket siyempre, babayan iti panagtipon ti ornong mi, naadaan kami iti house and lot. Iso itat pagkikiram mi. Tilangin kurang manong naimik ta anak. Ngayon tawat kong sabi ko maadan kam tumatlayan ti anak. No panasurok, may sakit gudwa pa lang nga tawen nga ganda na kami kasagasawa, nga sakula na ited ti amin-amin ko, idinalpasan ti kasar. Iti may isa nga malem, anong naming nga imununa nga nakasangpet diti balay. Gabot na siya tinakauna, siya akong tinagluto manong. Kininarapin kumiten nga linabaan, babayan ti washing machine di kiti moreng mi. Inarapin kumiten manong nami nga napan sinibukan di kiti masetas ko iti sangot ti balay. Hindi kitak ti oras manong nami ti cellphone ko 6 o'clock. Apay nga awang pala ita ti asawak. Tinawagak manong. Hello, sweetheart. Where are you? Naladaw ka man ita. Ada 2 oras nga overtime. Bakit hindi mo yung tawag ka niya? Nalipatak. Tumawag ak tumandamdam akong kunak niya. Impas na ko na ito trabaho. Before 8, wano saan kita, 7:30. Adak tutan. Orahin na ka. Ang kapangantatuwid lang. Numambising ka, medyo agmirian na ka pa lang. Okay? Anak, kahit mga kaya miyawid ko. Nakaluto ako. Sige, yura nakabita, sweetheart. Sige. Sabi ko mga overtime nagpeso. Kaano pa nga nagulbod akeng ka? Kaano pa sweetheart kon kat. Sige nga rin. No, malpas mo ito trabaho. Sige, bye. I love you. Love you too. Manong nami kasto iti kinasweet titong galmay sa kata kami iti asawa. Nagruna idita agkarelasyon kami. Nagruna lang arudin iti liplipas ti kasarmi manong permi. Nakadungdungo isuna ken basta nairot na kita rakop na nabara na kita bibig na may tayo kaktis toon ay manong. Iso akinun ko na nasanak itong agbabawya anak asawa ken kuwan. Ngim sumiplot latang sumiplot manon nemi ti kuna kaniyak ni Nelia nga jaka sinsin na nakita na ti asawak nga taginatuan nga babae ti mul nga dagat katangin da. Nga at atibayan niya Louie ti babae. Asin doon nga babae. No isuman nga peso ni Louie, dedya nga nakita ti kasinsin na.
Sabi ko mata, kaing ingas na lang. 7:30, manong nimi ang peso at dan ti asawa. Inuray ko, kat nagkalanglang kamngat lang nangan, imunak nga napan nagdigos si Marono Isuna, kat di makadigos kami ngagpadpada, nakalakan diri daw kanigitawa. Kas iti dati nga raramidan mi manong, magustuhan mi tirik nami. Awampay, ti ana, ti agpitik ti saklot mo. Idawat-dawat ko nga rin nga tamitin. Ito lang nga, no, at damay sa nga diferensya na karata. Lowi, kanyang katawan. Uri siya. Yung nukas pagadigan ta dan tuntua nga tawen, nagtindin nata katawan tulat ta, sa nga dakas nung pa-check up ta. Okay ba? O abay, di mo kayo tagpa-check up. Mabuti nga nga mga nasyak na diferensya na. Sikamit lang ko ng awan. O nasyak na diferensya na. Nasyak na diferensya na. Kaya di ka maipayan ti anak. Amangan nagsapul kanto ti anak. Amangan nagsapul kanto ti babae. Pinakasagana ng pututam. Baka at dapat Ana? Ada? Baka daitan sa bali ang babae di biyag mo. Ada ka nakakita ka na kayo. Sino? Sa tinukin ka ano? Iti ka may sangamul. At ka nung katangin nyo. May sanga simple ti pintas na nga babae. At atibayam ka no. Sino nakakita ka na kami? Kasinsin ka no ni Nelia? Kaano, nabayagan sa anak ko ng manitimul Ano ko katangin timul kat sikamot ti, no mapanak manitimul kan duwa ka. Diyak pa napadasan tinapanitimul nga sisya. Kaya atang ka duwam. Tsaka no babae. No daman kaduwak, awan sa bali nga saan nga sika. Sika ti kaduwak no mapanak itimul. Malalipat ang ngarotin data. Isa nga, ituloy tang ngarotin. Ituloy tan. Naulit pa na minsan, Manong Nemi, di ba nagsalita mi kini Nelia? Madama ti lunch break mi. Napsok ako, ibus na din. Napsok ako madan. Awang kayam. At daman nangidanon kanyak, at nakakita kini Louie. Amo nga tutuloy, tsaka yung namangin. Kapay. Jakayat nga panunutan nga talagang adda sa bali nga babae ti biyag ti asawa. Kasano nagpepeso nga da? Agkutikan tulayan naladawan ti amin. Sana ka mamati nga da pala sa bali nga ietan ti asawa. Siyak ting kasar na. Ure si ka nga ting kasar na nga adda sa bali nga babae ti biyag na adda kabit na. Kasi pa nagkiram ti asawa? Nabi ka siyak ti kaguram. Tulungan ka lang. Idandanon ko lang kang katin, idanon mo tlanganyak. Amo ti dandanon. Adda agsurok, adda kurang. Di mo kahit namamuan nga ron. Sige. Ano namin deta? Interesado ka man lahat. Ano namin deta? Adda nakakita kang kuwana. Nga adda napanan na nga may isang balay. Gagangailangan balay. Nga kasla grocery items na gajay bit-bit ni Louie. Idi ilokat na tiri daw, idi mailokat tiri daw, at na babae nga nang sabat kang kuwana, nga nangalawat kada di grocery items. Nga di dyan nga babae, ket isumit lang ti babae, nga nakita na, akadwa ni Louie itimol. Ana? Ngayon no saan kang interesado, lipatan mo. Siguro, kayong ingas lahat ni Louie na di lalaki.
Pakiulit. May isa nga gagangay lang nga balay. Tinugtog, tinurong ni Louie nga dabit-bit na nga na duwa nga supot. Iti may lukat tiri daw, jay babae nga nakita, jay kasinsin ko nga kadua ni Louie, jay mall, isumutla dahi nga babae. Hinuto dito ang lugar. Patak ba din na sinahulsod? Hinuto nga lugar. Amo na rin ang address. Tsak sinahulsod nga rod. Damagam tumangking ko na, no sa din no? Tanya taramidem. Di mo pa nagsadyay. Mapang ko tuntunan. No, pero sino na nga babae, no, kapin-ano na ni Louie. Diyan ba, asalud-sudik to. Noon ito nga lugar, tinakakitaan na. Manong nemi, numaminsan ka talaga nga, saan nga maliklikan, ti panakariripok. Panak-stress. At ano panunutek laing nga no agpay-payso kas pagrikan day jay. Apay nga maaramid kanyak day to'y ni Louie. Apay nga maaramid na. Oo na yun. Saan nagsamat ka na? Nagbintutak samat ka na kiasawa? Kini Louie? Abos na saan ka mga maddan peti anak? Kuno, neran-ran na nga ta nga, saan ka pa ilang agkaanak? Tapno, just in case nga maduktalak nga talaga nga dasabali nga babae ti biyag ti asawa nawaya nga sina kami nga awan ti maapektaran nga anak. Diyos ko, nagbintutak samat na nag-asawa. Samat ti pa nagkunak kapag na singpet nga tao ni Louie. Nitaramidak, imbestigarik ka di ti asawa. Salutsudag ka di. Ngayon sinulutsud ko man idimanen kang kuwana nga napaan itimol, nga hanggang mapan itimol nga dinakadwa. Isong kang ingas na siguro na dyan. Sino yan dito nga kasinsin ni Delia? Ay, Diyos ko, misteryo nga talaga. Kabigatan na manunemi inuntun kumanin kini Nelia. O, nakasaritam ka sin Simon? Naibagahan na kadit address? Tsak pa yung na kontak. Abi di mo makontak. No, tawagag, unattended cellphone na. Inutureta nga lugar. Ito sa baling ang syudad, sa baling ang probinsya. Dito yung matlaing lugar tayo. Ito tayo tumatlang ang syudad. Ngam nalaw ti syudad. Nalawa ang amom di street. Ken di number di balay. Alis tulay nga tuntunan. Ngam muna nga ta. No anyang street. Amuna ah. Amuna mati street ah. Tsakla mo, nun ala na dyan number. House number. Ngam nga ta number di balay. At nga tata, siyempre, di ka barbarangay kita, at daman ti poblasyon mo, at ti rural ka, at na house number, siya amin. Naamuan na manong naming imbaga ti kasinsin na nuan niyang street. Ngem dinaamo, nuan niyang number. Awa mat ti mabalin na pagilasinan ng ibaga, no asidek ti kastoy, kasjay, asidek ti gasol station, asidek ti kasla ka naman eskinita. Apay ka nga nakapan sa dyan, dyan kasinsin na. Nalabsan na ano lang. Nga naira na nga nagsardang dyan lukan, dyan tricycle nga naglukanan na. Kahit naira namot nga nakita na ni Louie, na nakita na nga mismo. Dyan panangilukat, panakailukat tika ridaw, kaya panakakita na dyan babae nga imawat ka nagiti bit-bit ni Louie. Kalpasan na timare ka naman yung tricycle. Tanumang kanya cellphone number kasinsin mo. Tasyak man tumawag kang kuha. O sige, gusto ka. Ngayon dito agad, awan rantan ni kasinsin ko nga magdadail ti relasyon nyo. Ibagbaga na lang tipud no kanyak, tapno maibagak keng ka.
Meaning, matatap nga nilakay mo ni Lowy ket adda chicks na. Ada dagdagasan na, ada sarsarongkaran na, ada sabali nga kuyog na. Naanak tinamper manong name di kasinsin ni Nelia, nga ani ka no tinagan na. Hintayal ko. Sinong batan na? Hello, sinatoy? Ani? Wen, siyak na ani. Siyak na yung office mate ni kasin mo nga Nelia. Sika, wen, mo ka. Tayo matandar kam ini, kasaryo ka ni Lowy. Ino to ti nakakita iti asawa. Amok ti street, gamtya ka muna di kwa, house number. Malasin mo ka di, mabigbig mo ka di no, agkuyog taket at taluntunin talatang kakalsada. Jak lamo, jak sure no malasin ko. Malasin mo katamat. Ano ti abanda? Left side, banda na ti daya. Banda na ti daya. Uwanta agpaamyanan na kiriket. Paamyanan no ka. Paabagatan na gayam. Adak ti bangin nga kalsada. Adak ti bangin nga lane. Ngayon nalawag nga makitak nga ni Lowy. Dadya dimteng. Iti na nga balay nga dabit-bit na grocery item siguro. Hindi may lukat 3 daw, ang dabay sa babae nga nangyalawat ka digiti bit-bit ni Lowy. Nga dahil nga babae, isumat lang di kadwa ni Lowy, ijay mall. Talaga malasim mo ti asawak. Malasim ko at ay matandarak nga ti kasariyo. Kasla na ipintay ti booking ko tilangan nila kayo mo, ang gwapo. Kasano tilang lang di babae. Kataib na, ubing. Saan naman nga langat ti managarwat. Kahit mo saan managarwat. Ti arwatan na, iti ilokat na tiri daw, arwatan ti agtagibalay. Wala ta, nadano ng ordi balay. Ngimidadad na di mall, medyo imarwat mo. Ngam saan nga kaslatay, babae nga, sosyal nga arwatan na. Chicks nga ta? Chicks na nga talaga. Diyak ka mo, ma'am. Diyak sure. Dapat siyam ka di nga ag-chicks nila kay mo. Saan ko apat yan? Awang ti problema. Ngayon ti problema dito eh. Asin no dahil nga babae. Apa nga mapanti asawak iti dahil nga balay. Diyak ka mo dahil nga sungbatan yun, ma'am. Inas ka na kita, hangka mamating at sabali nga babae, ti biyag ti asawam. Ganti question, asin no rin nga babae, ape nga sarsarongkaran na, iti rin nga balay. Manong name iti may isang arabi saan ko nga naliklikan nga inimbestigar ti asawa. Lowy? Oh, sweetheart. At akat ipod nom? At akat dinabitas ka namang? Aginong kakanin? Hindi lang kalma nga nagsardeng di pa nagbens ko. Di awang pa nga rod. Agduwa ka tawantan. Wedding anniversary tanto ito no. Next week. Huwag kayam. Pagselebrayan ta. Second year wedding anniversary ta. Sakma nga sungbatak na ta, no? Nito ti kayat ko nga pagselebrayan ta. Sungbatan pati sa lutsot ko ka. Ano na ita? Mano kami nga babae di biyag mo. Saan nga dagos nga simong bat na ano? Nandiyan si Kate mo sawin. Mano kami nga babae tibiyag mo. Malaksid kanyak nga sawam. Tayong kasarnak mata talaga. Sambat nga fake, dadya marriage contract.
nagkasarata nga mismo iti simbahan. Malaksid kanyak, ada ka di pa sa bali nga babae ti biyag mo. Awanen. Awanen. Siksika laeng, mamati ka kumakanyak. Siksika laeng ti patpateg ko. Siksika laeng ti asawa. Siksika laeng ti babae. Nga arak upek, ag-agkak, tagtagi ko. Sika laeng ti kayat ko nga pututan. Nga bata sikat asawa. Awan ka di ti other woman mo. Awan. Asin nung harad ti sarsarong karam. Idya bagong bayan ni street. Nga ti may nga malem, nakabitbit ka ti grocery items. Napangka iti data nga balay. Nagtugtug ka. Idi may ilukat. At na babae nga nangalawat ka di bitbit mo. Asin no ray jay. Awan di amok na ibagbagam. Api ko mga dapapanak nga sa bali nga balay nga nakabitbitak ti grocery items. Sana nga grocery sarya. No no andaman kasapulan ta nga kasapulan dito balay agkuyog tamat nga mapanag-shopping, agkuyog tamat mapanag-grocery, di ba? Kaya't nangasawan, saan nga si Kanayjay? Saan nga siya? Ada ka di paliman mo. Ada ka di sa among imbaga kanyak nga may papanitibiyag mo. Apay nga saan ka makasumbat? Carmen, siksika lang ti patpatek ko. Nga naridaga po na no apay nga sika iti nasawak. Nga matapay sa bali nga babae ti biyag mo nga samong ipatpateg. Nga matasungsong batam keng kuwana kastak. Ada ka di sungsong batam iti sa bali nga babae. Awan. Awan. Mabaling ka din nga sardeng ta na pagsalitaan na ito. Loie, I'm warning you. No anda palimad mo nga nasken nga ibagam kaniyak. Kad no sa mo maibaga kad maduktalak to. Tsak to lamon. Amangan no sang ka mapakawan. Idinate ang imbagak amangan no sang kanto mapakawan ko na nadlaw ko manong name nga nagpanunod. Eh, ikaw anak maglahay, maturugdan. Sa mo na pampanunutan pa iti. Amin. Datikat isutihan mo pakaturugan. Magilgilty ka, di ba? Saan ka magilgilty? Sweetheart, abi nga na di mo ibaga. Awan tinaskir nga ibagakin ka. O sige. Maturog taro din. Good night. Iti opisina manong name imasdag ni Nelia. O niya, kumustahan? Ay, nagsanay ka. Friend, Carmen. Di tapat lang kumadren. Hindi ka ba ganak? Ganak. Kaso ng ganak, di ka pa nasikugan. Kumustahan ni Loie? Idrabi, pinalutpot ko. Kat kasla madlaw ko nga talaga. Hindi na kayat nga nugutin. So, ang ibagakin ko na, no, at palimid mo, kat saan mong ikayat nga ibaga, kat no siyak makaduktala mismo, baka saan kanto nang mapakawan ko na. Nagpampanunot sige. Naging tuturog ak. Kaya mo na nakaturog akon. Numanan tumakder. Agpag na, loko ka. Inikam ti problema ti asawam. Hindi ada nga siya problema. Amuna. Ngayon, di na kayat nga ibaga kanya. Amuna ti sungbat di saludsud ko, hindi na kayat ibaga kanya.
Ikasano nga ro din, no, talaga agility ti asawam. Kahit maduktalam to ti kinapod, no. Anong to taramidem? Depende no anyat sitwasyon. Depende. Kaya kas pagarikan na, maduktalam nga talagang adda sa bali nga babae, di biyag na. Pagpilyi-pilyak. No siyak, uno di babae na. Dapat ilaban mo, sikat legal. Tano pilyan na di babae na, isak lang ko ida. Dapat. Ngayon, apay kastoy, friend. No agpaiso nga da sa bali nga babae, tibiyag ni Louie, apay. Nasking ka din agsagaba, agka po kinayat. Di mo pa'y nasagsagabain, agit hamot pa'y napasamag. Just relax. Saan tulag sagaban, no adda kinagpaiso na. Isong iwaksim pa lang deta. Pagturayem, nga kaing-ingas laeng ni Louie, na dyan nakit-kita dyan kasinsing ko. Aging kama nung name nga saksak, da kami nga mismo. Kininelia manong name tinakakita. Manong name, diyan mo no at nalaglagip. Ni Nelia, na imas ka no ti ice cream. Aramanan na nga, arami ti agdakla ko ti ice cream na naimas. Napang kami Along the highway, manong name da itang ice cream. Pag-ice creaman. Makita mi manong name ti highway, di kita aglabas sa kalsada, aglabas nga lugan. Tadakam nga rod, ti madanat laod. Hindi may bibusmin manong name ti ice cream, kinulding nak manong name ni Nelia. Uy, kinamdig siya ni. Di ba ang kalsada? Apay. Kasla ni Louie na yung lalaki. Ana. Kinam, di lalaki kan babae ka magbag na. Ni Louie na dyan eh. Diyan eh. Ni Louie nga peso? Ala po. Kitay diyan nga babae. Iso siguro. Kasko nanti kasinsing ko kit simple tilangana. Nga magab-abay da. No kumaawan bit-bit yung babae, nga awan bit-bit ni Louie, sigurado kibin da, o nakbayan na. Nga magab-abay da. Magmagnada. Naragsak na nagsasalita. Tingat asawak tayo dyan. Dili tawagam. Tawagam. Inanisto ko nga inalam anong name sa cellphone ko, in-dial ko nga sigot the number ni Louie. Nagre-ring. Pagkitahim, sibutam no, alam ni cellphone na. Na impaigam na, kada dyan babae, di igaman na, nagsardeng da. Kinaot ni Louie di cellphone na, oh. Hello. Iso. Hello, Louie? Yes, sweetheart. Ayan mo? Opisina? Alas 4 pa lang eh. Adda ka din opisina? Adda. Sige nga Rod. Sige, bye. Adda to opisina nga madadya. Magnadan eh. Diyos ko. Isuday di ka po nakita tayo mismo nga. Sinong batan na? Pag so nga, nangig kumatibusas na nito cellphone ko. Hanggang kang ingas ni Louie na dyan. Ni Louie ngang peso. Agtan na ka lang ka. Papananda. Dahil crossing ngagpalaod. Dahil tang street. Timba ka kang ka. Nagnatang yung pas ka naglugan na. Baka as naglangin na corner. Mapanak. Huy, papanam. Inaksadyay. Kamakama kita. Gananat ka. Oy, gananat ka naman. Nagbalasi mo. Highway na ita. Kasto mo na ti karintar ko manong nini. Kasto mo na ti karintar ko. Bimalasi. Timarayak pa yan nga. Naging gana ti corner sa nagpaamyanan. Sa diyo tayandan. Dahil talaga bimalasi na kinato nga kalsada.
Nagkajaydan. Manong nimi nakita ti ba nagsardeng da nga nag-right turn ti marayak. Nakastagdamatan. Kaya matanda nagdadya si Mrakanda. Dadya kita ti kasinsin ni Nelia nga gagangay lang ang balay. Kasta una iti anal-al ko manong nemi di makasidaga ko ni Tirida o ti gagangay lang ang balay. Pinasardin ko pa lang ti panagan-al ko. Naginanak. Diyos ko. At napalimad ti asawa. E mapay nga din na impudno. At nababae na. Apay gusto'y matin ti asawa. Apay nga din na pala impudno kaniya. Nga saan nga siya gumati na kaduktala kastoy. Apay nga awan ti turid na nga may impudno. E di, tama kayo na akong pinadas ko, tinanggal tiriknak. Kalmaak lang. Nuan niya man tumantok talak. Kontrolik tiriknak. Nagtugtugak. Siyempre, handang ekspektari nga siyak. Iri may lukat tiri daw, ti asawak ka mismo, tinangilukat, kat kastonid pa nakakigtot na. Carmen? Abay kastonid pa nakakigtot mo, sweetheart? Di mo pulos namnamain? Nga, naduktalakon, ti palimot mo. Ti mading aramid mo. Siyempre, kidawag apastrikan nak. Kahit nung dinak kaya napastrikan, ako maaramid ko. Kalintagam. Ta saan kumat nga balay na ito? Balay yumet? Sumarek ka. Winayaan na manong nemi tiri daw simrekak nangid ko ti panangirekap na tiri daw. Imadangak nadapawak ti panakasalas ti balay. Sapsapulek manong nemi ti babae nga kinaduana. Awan. Imadamay sa nga paket manong nemi nga naka-wheelchair. Carmen, nuan yaman ti mantuktalam. Burugya akong to dumahot ti pamakawan mo. Imbagang making ka-ideya. Nga api nga di mo ibaga. Tapos mo pagsalitaan ta. Api inorin mo pa lang nga siya amis mo takataktual. Tsaka mong ilawlawag ka. Mabutengag. Kabuteng mo ti panakaduktal ko ti arabid mo. Anamin ti panangipapan mo. Ada babaim. Sa dinutayan ni Tete, kinakuyog mo babae. Ayan na. Ada ti kusina. Kati, o may ka mambiit? Habi ka di, sir. Isunod kinakuyog ko. Nagpakuyog ba't lang iso na nga. Na magkamatang ka nakiti ka sa Pulanda. Sino iso na? Abi nga sir, tiawag na kin ka. Iso ti susulduhak. Nga mangkad ka doa kini. Kini mama. Iso ti amam? Iso ti inam? Kunak man ano, ulila ka nga demang. I'm sorry. Dete pa tirumbang nga pagpakawan kang panagdawata kiti pamakawan. Imbaga kang ulila ko nga demang si bibiyag pa ilayang ni mama.
Ngem kasta tilangana. May salong po. Gabuti man na aksidente da. Kaya di papa. Natay ni papa iti agpiag ni mama ngem kasta tilangana. Mama, napasamak madlaing nga. Namamo na ka ti manugang yo. Ni Carmen. Carmen. Anak, pamakpakawam la kuman ti anak ko. E saan na nga pa nagpudno kayo ka? Ngamin ket. Adun nga pa nagsagaba tinalasatan ti anak ko. Gapo kaniya. Asin naman di kiti agbalin nga karelasyon na agad maapektaran ti relasyon da numamamuna. Tsaka mo no apay. Ano hindi kayo nasawa ni mamang mo? Loy? Katulog ni Kati. Susuldong nga mangbambantay ti inam. Owen, saan ko nga babae? Ni mama? Inlibak ko keng ka nga si Bibi agpela ni mama. Pakawanin na. Naapektaran namin dagiti duwa nga kinarelasyon ko. Iti pa nakaamuda kin ni mama. Tsaka mo no apay. Kaday tamat iyam amak ko. Diyak kayat nga mapukaw ka. Kalpasan nga sikat ti maikatlo nga buhay ti biyak ko. Di mo nang inayat ko, idi amok isuna ni mama, kini mama. Diyak mawatan no apa nga limamiis kanya, kit nakisina kanya. Di na kano kayat ti bakirelasyon nga makiasawa, ti anak, nga adaan iti ina nga lumpo. Diyak hamunuan niya ti koneksyon, panaka-apektar, ti panagayat na kaniyak. Iti panaka-amuna nga maysa nga lumpo ti ina. Kastamat man ang tinapasamak iti may kadwa nga babae ti biyak ko. Gapo kini mama, iniinot nga naglamis ket insina na. Nasaktanak manan. Isu nga din amamuka, iti adan relasyon ta, saan kong impudno, kayang ka, nga adan ni mama. Tadyak kayat nga mapukaw ka manen. Tadyak kayat nga maapektaran ti relasyon ta, kapo kini mama. No apek hindi nga niyat ada kini mama tapno aglamiis dagiti babae nga mangipatig kaniya. I'm sorry. Carmen, pakawanin nak no dahil tuman tinagpasulak kayang ka. Nga nagilimad ak. Nga jak imbaga nga si bibiyag pa iti inak. Nga jak inyam amo kayang ka. Nga jak amin kayat nga mapuho ka. Nabimbinas ko man imbaga. Taapay nga ipatanak kanigiti duwa nga nagbaling nga nubyam. Saan da nga napudno dagi jay? Pambarda lang ti may panggap iti lumpo nga inam. Handa nga nagbaling nga napudno kayong ka. Isumit ti kunak. Dahil tamat ti kabuteng ko na apay nga jak inyam amukeng ka ni mama. I'm sorry. No dahil tati may sapay nga basol ko. Nga mga bale. Natugtala mo ti amin. Nalawaganin ti amin. Nga awan ti sabali nga babae ti biyak ko. Siksik ka layang ti asawa. Nimit layang mama ti kakaisuna nga ina. Manong naimihimin at matak ti bakit. Kasi nagpagpakaasi ti langana. Inasidgak. Mama? Carmen, awan ti rumpe ka magsangitan, mama. Sa anak akas ka nagitimun una nga girlfriend ti anak mo.
Gabuta, adda anak mat iti ina. Kadaga, agaman maragsakan at tanamam mo kayo, mama. Kaya't kakarakupin. Kaya't naging narakop kami manong nemi. Agyaman anak. Agyaman anak. No pa, siyak ti mangibagbagakin ni Lowy. Nga sa anak na iyam amo. Tanog, at dati kiti gundawin nga gandatan na nga baga nga iyam amo na kun kang ka. Ngayam siyak nagkid-kid. Tadya kayat nga maulit, tinapasamak, itinamindwa akong daway, nga panagayat, ti anak ko. Mama, hanggang ting osto di ko nak. Dagiti doa nga babae, imuno na nga nubya, ni Lowy, kat saan da nga napudno. Di ba? Gusto tumot ti ko nak. Ngayon, amangan ko nak, no, pati si ka. Saan, mama? Ipatpatig ko ni Lowy. Kahit gabuti patpatik ko, saan nga maapektaran? Awan ti pa nakaapektar tiriknak, di pa nakaamamok ka na kayo. Gabutan na sinuman di kiti patpatig, ti patpatig ko man. Kamanag. Loy. Pakawanan rakman dito panagatap ko. Basol ko matlayang armin. Awan turit ko ngamin nga pudno kay ka. Gabot na mabutay nga. Ano natin nga balay? Upupahan mi. So pa paggasgastusam. At payayam. Yaya ni nanang. Ni mama ko nako. Di na pimpinas no. At damatin bukot na nga balay. Ayaman ta ni mama, di balay tayo. Di balay ta. Nga, ayaban ba't ni Kati? Tapos no, damot lang kantuana. Nga mga iwan kang kuana. Agyaman Oo, Carmen, agyaman Loko ka. Nasaan ka nga naduktalan, di ang kumapay nga kuha. Baglagi din tinapangan iti ice cream kininelia, kit nakita da kayo, kit sinunod kayo. Dandanig pa nadungpar, ti pa naglasat ko kay ko luko ko, no, datakas nga napasama kanya, basol mo. Sorry. Mama, kay Diyos ko na, agdadan natin yun sa Dibalay. Kaya't ko unay tamo mo rekas ti langak. Mabaling ko nga, kargain ti agbalintong apo ko. Makmakmet, makadayo agmat at mabaling ko nga pagligahin ti wheelchair ko. Mabaling ko tumad nga iayamin nga kasasalita apo ko kada kayo. Ket kasta nga rod pinapasamak manong nemi. Inalamin ni mama dito'y balay. Agraman ka ni Kati. Ket siyempre, kasla bigla akmat nga nadaan ti ina. Tada yung amin manong nemi, dayan di kiti parents ko. Aging ka, nga adda nagpitpitik iti saklot ko manong nemi. Tayo talaga yung tururayan na, maduktalam ti palimad ti asawam, kalpasan na, ket ne, aginaw ka. Di awan problema man. Ti pagat atapan ti idi nga. Adda chicks ni mister ko, ket ang dagayam inana nga ibain nang iyam amukan niya tamambuteng ang mga numaapektaran pan nakaapektar kedi yung may patpatig ko ti asawa ure nga tanong chicks ti sa sarungkaran na sa jay asawa kiso na ilabang ko lata at kalintigak kutuan ken sigurado nga si kami ti pilyan na nadan kami ti talong anak manong nemi kini Lowy kadagpeso dagiti apo ko ni mama ket iso ti mangmangted ken kuha na ti regta. Sana kas ididamok a makita iso na kasla masaksakit. Nga dati kasla alisto nga bumakit. Gabong nga roti kas nga sa gabain na nga mailimlim ng iso na.
Nga isuna itang kitnawaya, nga agtignay, ket dumampay awan na magkuti dagiti saka na, kapatalumpo isuna, siyempre, maayayam na makasasalita na, dagiti talo nga apu ko na. Nga digito'y pen ubing anak pi manunimi itinaayat nga mga sikaso kini mama no adda gundaway na. Dito nga ron ti pagkasalita akmanong ket sabi ko ma agyamanak ket laing mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsen ken ka dito Italiana ket thank you ti laing mo nga nang ibasa ket sabi ko matadamat ni itad nga adal liliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. Toy nga ron agyaman nga pagayam mo Carmen. Thank you ken ka Carmen. Thank you nga panangibura iti pagkasalitaan. Thank you met kadagiti nagbuya